salamat po Diyos sa umaga na inyong nagkaloob sa bawat isa. Lord, hinihiling po namin na naway ang banal na Espiritu Lord God ay mapasa amin sa aming tulong yan at magpakain. Lord, kami po humingi at kapatawaran sa aming pagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa ko. Lord, naway ang ating mga kapatid na namin po Lord God ay tulungan niyo po ang bawat isa na buksan ang ating isipan at puso pa rin. Nagsabi po ako ay hindi mo banal na salita na ating mapapakinggan o Lord God ay may tanim sa aming puso isipan. At ganun din po Panginoon, ang siyang mag-preach na sa iyong banal na salita o Lord God, tulungan siya o Lord God, siya po siya ang fish na may lalot sa Lord God. Nang sa ganun po ay may bahagi ng banal na salita na naayon sa iyong kalooban. At ganun din po Panginoon, hinihiling po namin ang mga awiting ito o Lord God na naway yung bless ang hanggang ito para sa mga. Maraming salamat po Diyos at ito ang isang dalangin sa mga kapwa ng Yesu Cristo. Amen. At ito pagpatuloy ng kapatid para kami ay traffic.
naman sa kanya ay sumampalataya at huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ng anak ng sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan, hindi upang ang sanlibutan ay maliligtas sa pamamagitan niya. Ang sumampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan sapagkat hindi siya sumasampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos. At ito ang kahatulan, na napalito ang ilaw sa sanlibutan, at inibig ka ng mga tao ang katiniban kaysa sa ilaw, sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Sapagkat ang bawat isa na gumagawa ng masama ay napupuot sa ilaw, at hindi lumalapit sa ilaw, upang huwag masuway ang kanyang mga gawa. Datapwat ang gumagawa ng katotohanan ay lumalapit sa ilaw upang mahayag na ang kanyang mga gawa ay ginagawa ng Diyos. Yan ang salita ng Diyos. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po yung inatasan ni Pastor Pud na mag-sermon na biglaan. Sinatlan niya ako. Ayun, ang babasahin ko po ngayon at ibabahagi ko po sa inyo ay galing po sa teksto sa 1 chapter 3 verse 14 to 21 na pinamagatan ko po Our Savior, o sa Tagalog ay aming tagapagligtas. Sa tingin niyo ba ay naliligtas na tayo ng Diyos? O paano ba tayo nakakabawi sa Kanya sa ginagawa niya para sa atin? Ano-ano ba ang dapat natin gawin at iwasan para sa ikabubuti natin at sa ating pananampalataya? Ayun, so sa tanong, nasa tingin niyo ba ay nailigtas na tayo ng Diyos? Tama, opo. Tayo ay nailigtas na kaisa-isang anak ng Diyos at sinakripisyo niya ang kanyang sarili para sa ating mga kasalanan. Sa tanong, paano tayo nakababawi sa Kanya sa ginawa niya para sa atin? Makikita po natin sa verse. Yung tanong kayo is makikita po natin sa verse 3, chapter 15 to 16. Babasahin ko po. Upang sino bang sumampalataya ay magkaroon sa Kanya ng buhay na walang hanggan, sapagkat ngayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan ay binigay niya ang Kanyang bugtong na anak, upang ang sino man sa Kanyang sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ayun, yung tanong ngayon, dapat po tayong sumampalataya at makinig sa utos ng Diyos. Tayo po ay dapat sumampalataya sa isa-isang anak ng Diyos para tayo po ay huwag mapahamak at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa tanong po na ano-ano ang dapat natin gawin at iwasan para sa ikabubuti natin at sa ating pananampalataya. Makikita po natin doon sa verse, chapter 3, verse 18 to 21. Ang sumampalataya sa Kanya ay hindi hinahatulan. Ang hindi sumampalataya ay hinatulan sapagkat hindi sumasampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos. Ito ang kahatulan na naparito ang ilaw sa sanlibutan at inibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa sa ilaw, sapagkat ang kanilang mga gawa ay sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Sapagkat ang bawat isa na gumagawa ng masama ay napupuot sa ilaw at hindi lumalapit sa ilaw upang masaway ang kanyang mga gawa.
Ulitin ko na lang, sapagkat ang bawat isa na gumagawa ng masama ay natutulog sa ilaw at hindi lumalapit sa ilaw upang huwag masaway ang kanyang mga gawa. Datapwat ang gumagawa ng katotohanan ay lumalapit sa ilaw upang mahayag na ang kanyang mga gawa ay ginagawa ng Diyos. Ayun, so ang paniniwala at susunod sa utos ng Diyos ay maniligtas. Si Jesus ang liwanag. Minahanan sa katauhan kahit na ang tao ay sobrang makasalanan na. Si Jesus ang liwanag na siya ay mismo ay lumapit sa katauhan. Noon tayo ay napabalot na ng kadiliman, siya ang ilaw na ating dapat sundan. Susukatin ng Diyos ang ating mga nagawa, mabuti man o masama ito. Titimbangin niya ito at doon ka niya huhusgahan kung ikay mapupunta sa langit. Ayun, so, noong unang panahon ay sobra na po ang makasalanan ng mga tao. Iilan na lang po ang gumagawa ng mabuti. Dumating po si Jesus, ang sugo ng sangkatauhan. Para tayo ay iligtas at tayo dapat sumunod at maniniwala sa Kanya upang makarating sa kaharian ng Diyos. Sa paggawa ng mabuti, tayo ay nasusukat ng Diyos. Siya ang hahatong sa atin. At kung tayo ba ay karapat-dapat sa kanyang kaharian, nasa tao na ang desisyon. Kung gagawa siya ng kabutihan o kasalanan, dahil ito ay binigyan ng Diyos ng free will o kalayaan. Panghuli na, isipin po natin ang bawat paghihirap na dinanas ng kaisa-isang anak ng Diyos na ating sugo, ang ating tagapagligtas. Sinuko niya ang kanyang sarili para sa ating mga kasalanan. Ipagdasal din po sana natin ang mga taong nawawala pa sa kanilang landas at kailangan pa nila ng ilaw o guidance para mahanap na nila ang tamang daan patungo sa kaharian ng Diyos, ang salita ng Diyos. Amen. So, thank you din sa asawa ko kasi nagtutuan niya ako. Kaya nagtuturo sa akin dito.
dinadakilan namin ang inyong kapangyarihan sa mga oras na ito. Sa pangalan ni Jesucristo, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa bawat biyaya at bendisyon na inyong ibinibigay sa amin sa inaraw-araw ng aming mga buhay. At kami po ay humihingi ng tawad sa inyo na kung minsan ay nakakaligtaan namin maging grateful, maging mapagpasalamat sa bawat blessing na inyong ibinibigay sa amin. Salamat din po Diyos sa paggamit ninyo kay Ate Susan bilang tagapagdala ng inyong mensahe sa umagang ito. Na tunay pa po na sa pamamagitan ninyo o Panginoong Jesucristo sa inyong pagkamatay sa krus at muling pagkabuhay ay kami po ay naligtas laban sa kapangyarihan ng kasalanan at ng kamatayan. Panginoon, alam po namin na kung minsan sa isang banda ng aming mga buhay ay hindi namin may balik o magawa ang mga bagay na dapat namin gawin para sa aming mga pananampalataya. O Diyos, kami po ay humihingi ng tawad sa bawat pagkukulang, bawat kahinaan na aming pinapakita sa inyo, Diyos. At kami ay humihiling po na lalo pa po ninyong palaguin, palalimin pa ang pananampalataya ng bawat isa. Nang sa gayon, Panginoon, ay sa pagdating, sa muli ninyong pagdating, ay maging handa kami na harap sa inyo. At salamat po. Alam ko po na kulang ang mga salitang salamat sa pagpapakitan ninyo ng inyong walang hanggang pag-ibig sa sanlibutan, na kayo pa mismo, Diyos, ang nagsakripisyo ng inyong greatest possession, ng inyong anak, ng aming Panginoong Jesucristo. At kayo pa po ang nagbigay ng isa na namang regalo ng buhay na walang hanggan. Kaya po, Diyos, lubos-lubos ang aming pasasalamat sa kabanalan ng inyong ngalan sa mga salamat sa Banal na Espiritu. Salamat po sa bawat kaluluwa na inyong tinawag ngayon upang makapakinig, upang makapagsamba. O po, Panginoon, mayroon kaming 6 na araw upang gawin ang lahat ng mga bagay. At ang araw na ito ay alay namin sa inyo. Bagamat hindi buong araw, bagamat ito ay 1 o 2 oras lamang, ay nawa ninyo pong tanggapin ang aming alay na pagsambang ito. Salamat po, Panginoong Diyos, muli sa bawat kaluluwa, sa bawat member, sa mga ginamit po ninyo na mag-lead ng worship sa araw po na ito. At ganoon din po sa mga nagtuturo ng mga bata. Ang lahat po ng ito, Diyos, ay tinataas namin sa banal ninyong pangalan, sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Natanggapin po natin ang walang hanggang grasya, pag-ibig, bendisyon at biyaya ng ating Panginoong Diyos. At tatandaan po natin na sa paglabas natin ng iglesia ito ay nagsisimula pa lamang ang pagka-apply ng anumang natutunan natin. Kung paano tayo ay inibig ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus, ay ganoon din po ang tungkulin natin na magpakita ng pag-ibig, magparamdam ng pag-ibig sa ating mga kapwa. Sa ngalan ng Ama,